Pizza naman, Jay. Kinabaga. Pwede ka naman ka, Uchi. Hello. Good morning, sir. May isang bang. Hello po, Sir Gayen. Adlin ka, nagdaw. Good evening po. Good evening, good morning, Rabida? magandang tanghali. Hello po sa ating 7 viewers. Ayan, good morning and good evening sa inyong lahat. Maulan pa rin dito. Hello mga ka-DFL yan. Shout out kay Carlos Biminda Chan. Hello po. Yan si Ma'am Jeneline Korea. Yan, hello po ate Jeneline. Kamusta na po dyan sa Korea? Malamig pa rin ba dyan? Opo, ano po dyan ngayon? Weather? Tag-araw o tag-lamig? Hindi kami nawawalan ng bagyo, guys. Kasi hindi ba ay kaya hindi nakatilig ulan. Hello po kay Sir Cholo. Kay Sir Cholo Flores. Sa Bagyo. Alam mo sa Bagyo City yun. Sa Bagyo. Bagyo at tutulo. May nagkakon eh. Yung nagtuntun sa kontin. Sa Dubi Santiago ba yan? Yung doon sa yung post na. Dubi ba yan? From asan nga yun? Alaska. Yan, shout out nga pala kay Ma'am Yogi Santiago from Alaska. Hello po. Hello. Yan, malamig din dyan sa Alaska. Good evening, good morning, magandang tanghali. Huwag ka mahini. Ito, Sir Gayen, kumusta po kayo dyan? Naririnig niyo ba ako? Sir Anonymous, kumusta Hello, po? mic test. Sound Ingat check. po kayo dyan. 1, 2, 3, sound check. Yes, Sir Willie. Po kayo dyan. Sir Gayen. Ha? Malakas. Hindi ko hanapin kasi usis ko. Start na po ng taglamig pa, winter season na po. Ingat po kayo dyan palagi. Ayan. Ingat din po kayo dyan, Ma'am Jeneline. Park. Yan, shout out sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Daly City, dyan Hello sa San po. Francisco, California. Ayan, Ingat hello, po hello kayo po. Ingat po kayo dyan. dyan mga kapatid. Doon na ako magtugaw. Dito ako magtugaw. Magusod ko na lang. Guys, ako saging. Aroy, ungay, saging. Ano, kita niyo ba yan? Hinog na hinog na. Ito magandang buhay. Maganyang kanti yung tayo na mag-adjust. Hindi kayo makita. Hindi makita ang inyong mga kagandahan, mga ngiti mga tita. Yan, shout out kay Sir Rolando Segundo. Hello po. Hello po. Kay Ma'am Edith Agdun. Hello po, DFL. God bless sa inyong lahat. Yan, hello. Thank you so much po. Ingat po kayo sa bagyo. Meron namang Papun kasunod. nasa Taiwan na yata yung bagyo. Si Leon. Si Leon. Si Leon. Guerrero. Talaga ang lalaki no, hindi ka patalo. Habulin niya talaga si Tony. Happy birthday nga pala sa ating tagapamahalang Pangkalatan, ka Eduardo Happy B. birthday Manalo. ka Eduardo B. Manalo. Ingat po kayo dyan. Yan, shout out din kay ka Robert Basester. Magluto kayo, tamangan tayo, sabi ni Sir Jeffrey Noguera. Yan, nakaluto na po kami. Kanina pa po kami nagluto. Huwag po kayo may ngayong ulam namin na ikuhan. Bulalong munggo.
Buto-buto. Buto-butong munggo. Sarap nga yun. Kamusta ni Leon dito mga ka-dragon? Kung po, Ay, kapal pala. paalis naman na si Leon. Hindi naman siya masyadong ano dito sa amin guys. Pabugso-bugso lang yan. Malakas ang hangin pagkuhan. Buti na lang kagabi, hindi na po na lang. Patapos na ang kubo. Sana someday makadalaw po kami dyan. Yan, sana Sige po, po, Ma'am Jeneline. wait po namin kayo. Welcome po po Sana sa amin. makapasyal din po kayo dito. Sa ngayon ay may ginagawa pa lang yung kusina. Busy pa sila. Tapos, papalagyan din natin ng net yung bubong. Bulkasel. Hindi mo And nila shout out kay Sir Bong Paredes from Baras, Rizal. Hello po, hello po Sir sa mga taga Bong. Baras, Rizal. Wala po sa ating Madonna na sa bahay. Nag-alaga kay JD dahil wala ang si kanyang Mami't daddy. Daddy ni JD ay nasa bayan po. Hello DFL, silent viewer nyo guys. Kay Muli Laborento, yan. Hello! Muli. Ayan, Ate Merly, hindi nakakalimutan ng Teligaya. Diyos lang. Ingat kayo dyan sa ano. Consider ba na ako? Taytay? Tay-tay. Taytay. Kumusta na si Antipolo. Giselle? So, si Giselle, hindi ko nakita Hindi ko yun. rin nakakita. Friend mo ba yun? Hindi. Parang di mong Nakikita ko gawi lang yun sa dito. mga post-post niya, parang Yan. hindi ko na alam kung saan siya doon. Ang ganda mo pa yan. Thank you po, Ma'am Wen. Wen or Sir? Sir Wen. Sarap ng kano. Yan. Hello po sa ating 29 viewers. Dito ang Hello, Mike. go-comment si Sir. Ano, ay, alam ko nga. Ngayon pala yung pangalan. Alam ko makapasyon. Yung Donya taong bahay. Ano daw? Yun, Donya taong Aba, bahay. sana all! Giselle, donya ka na. Napasensya na guys kung ano, may ingay. May nagtatrabaho dito. Hello, Mike. Maingay. Antay, kuha ka naman ng saba natin. Ay, saging natin dyan. Magpitas ka naman. Ang gaganda ng pagkahinog. Ganda ng pagkahinog ng saging. Dilaw na dilaw. Diba? Magkuha rin kayo ah. Ayun ang maganda yung sa may taas kante. Yung may butlig-butlig. Yung nasa baba. Camera girl, ingat kayo bukas. Itong Pagpunta niyo kay bitak-bitak Ma'am na, Nel. Ay, tapos na po. Nakapunta na po kami doon. Kasi, nung, isang araw may nilibing po. So, nakilibing kami. Tapos, naglinis na rin tuloy kami doon kay Mama sa puno. Hindi mapakla. Alam ko lang. Mangan tayo sa ba. Sir Gayer, kain tayo ng saging. Merinda. Medyo mapakla pa. Ay, sir, ano Pakla mo? pa nga. Pakla pa, guys. Ha? Mamaya tanghulog na. Mamaya ang kada Mamaya hinog na tante, pwede?